Part 2 Surprise kay Sir Lamberto Versosa. The next day. Yo mga kapaps, so ka-Patreon or ka-riders, no? So andito na kami sa Aguila. So andito na ang team para i-advise ang ating masipag na Sir Lamberto bilang matang lawin, motovlog. So dito ang team Patriot at ang ating hinihintay natin ngayon si Sir Cap. A few moments later. Guys, so andito na yung hinihintay natin sila Pops Jun. What's up Pops Jun? So andito na po sila. Uwi na po kami sa bahay nila Sir Lamberto na hanapin na po namin siya. Wanted po siya ngayon. Dito. Ayan, so gear up na po kami. Papunta po kay Sir Lamberto, no? Guys, so dito na kami sa Barangay Lawag. Kung ating driver, Shadow Seryoso, nakaisip pa. Ayan! Ito ang ating driver doon, papunta kay Sir Lamberto, Jun Versosa. Sana magustuhan mo ang ating supervisor, Sir Jun. Simula nung nasira ang kanyang cellphone, mahirapan siya makipag-connect sa ating mga ka-provider, Carlos o event, no? So dito na kami sa Barangay Lawag. Guys, so andito na kami sa tindahan na sinasabi ni Sir Lamberto. Magtatanong muna tayo guys. Ayan, nagtatanong ulit po kami. Ayan, so dito kami sa anong lugar na to. Parang nasa Baguio na kami guys. Ayan. So yung daanan pala ni Pops Lamberto, kahit umuulan, umabagyo para makapunta lamang sa ating yari. You spent the night in a hospital bed, 'cause you cut way too deep when you threw out your meds. And I got in a fight with my childhood best friend, 'cause you So told salamat po kay Ma'am Tia, just ang as ating sponsor para mabigyan ng ating every night napakasipag na matatawid bilang but don't know how we called that Jun love. Versosa. I was just a child. Maliwa na po kami, papunta kay Sir Lamberto. Naligo kami papunta niya, no? So, dito na po kami. Yan, so dito na kami, mga tropa.
Next on Surprise Sir Lamberto. Start na po kami maglalakad papunta sa bahay ni Sir Jun Versosa po. Ayan, so andito ay mga team. Dito baliti ko na tayo, wala na saan. Sir Lamberto, nasa na kami? Magbibigay. Ang tanong, mag-aasawa ka pa? Ito may charity ka namin.